Well, of course, yung bypass naumpisan na just after may outtaking nung July. Maybe naumpisahan mid month of July. So anong nakikita niyong positive na magiging epekto nito sir dito sa DNS? Siyempre, by that bypass road, siguro hatak sa negosyo yan dahil alam naman natin na ang Dingras ngayon, lalong-lalo na dito sa sentro, congested na. Maraming may gustong magnegosyo dito pero wala na silang pagpapatayuan. So, by that bypass road, sabi ko nga kanina na yan siguro makapag-iimbita yung mga negosyante kasi maluwag yung bypass at siguro diyan magkakaroon ng mga maraming investor na gustong mag-invest dito sa bayan ng Dingras. Sir, wala naman kayo nabalitaan na naging problema like yung sa ibang bypass road yung mga hindi na bayaran ng mga lupa, mga gano'n. Gusto kong ipasigurado na kasi nung naumpisan na I think pangatlo na yata kaming nakikipag-usap sa mga may-ari ng lupa at ang ginawa ko pa nag-request ako sa provincial government para may increase yung zonal value ng mga lupa nila. So I think 310 pesos ang bili ng kanilang mga lupa at natutuwa nga yung mga ibang may lupa diyan dahil talagang malaki yung pagbili ng kanilang mga lupain. Ang opening kasi during our last meeting with the barangay officials and of course the DepEd, napag-usapan namin na ang opening ng Christmas lantern parade namin ay sa December 6 sa Friday at kaya ngayon nakikita niyo na may mga preparasyon na ginagawa natin para maganda naman ang outcome ng lalong-lalo na sa harap ng munisipyo. May certain team tayo sir na sinusunod or anong team ng Christmas display natin sir? Wala pa, hindi pa namin napag-usapan. Of course, love. Christmas is love. Yan naman talaga ang ibig sabihin ng Christmas. Yung kapanganakan ni Hesus Kristo at yung pagbibigay ng pagmamahal sa mga kabayan natin. Yun siguro ang magiging team natin. May mga preparation naman natin na ginagawa natin at natutuwa rin na siyempre yung nakaraan may mga naging problema yung mga farmers dahil doon sa tarification pero yung sabi ko nga hindi naman kami nagpabaya dahil ang ginawa namin ng munisipyo ay magbibigay din kami ng mga libreng abono. Yung sabi ko na para mapababa yung expense cost ng mga kababayan naming farmers para lumaki din ang kita despite the fact na may problema sa tarification law. At ang maganda pa diyan nung nakaraang linggo nakatanggap sila yung mga crop insurance ng kanilang mga produkto at tuwang-tuwa sila nung natanggap nila dahil malaki may mga nakatanggap na 40 plus thousand, 20,000 depende yung computation o yung siyempre tinignan ng bangko ng crop insurance kung gaano kalawak yung area na nasira at doon sila